At nagbabalik na ako, mahal. Nagbabalik na ang Spicy Opo mo sa radyo na kapag natikman mo, ay naku, sinasabi ko sa'yo, hahanap-hanapin mo. What? Akala mo talaga may free taste. Anyway, mahal, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Pero self-love edition. Na kung saan talaga nga naman, minsan kailangan mo rin mahalin muna ang sarili mo. Minsan hindi mo naman kailangan ng iba para mag-glow, di ba? At 'di ba sabi ko sa inyo kanina, ibibigay ko ang 3 paraan na paano maging blooming kahit single ka. Talaga nga naman. Recap na tayo, mahal. Sabi ko kanina, una, para maging blooming ka kahit single ay i-date mo ang sarili mo. Ito yung sinasabi natin na talaga nga namang kailangan mo ring alagaan ang sarili mo. So kung walang nag-aaya sa'yo ng date, edi ikaw mag-schedule ng date para sa sarili mo. Oy, pwede yun pwede mag-self or solo, di ba? Solo coffee shop hopping, yan. Solo lakad, pwede rin yan. Solo shopping, pwede rin yan. Ano pa ba yung mga pwedeng solohin? Diba? Pwede mong alagaan yung sarili mo. Pwede mong ilabas yung sarili mo. Kasi ako nga kung papipiliin, pwede rin naman ako mag-samgyup o di kaya mag-hotpot, sarili ko lang. Tipid pa, diba? Kasi kapag kayo walang nag-aalaga, walang nagde-date sa sarili nyo, huwag nyong iasa sa iba. So, meron ka namang ipon para saan ka nagtatrabaho, diba? Para saan yung sweldo mo. And at the same time, para saan pa yung mga pinaghihirapan mo sa buhay. Kung ikaw mismo hindi masaya, di ba? So, para maging blooming ka naman, might as well i-date ang sarili. Ang pangalawa naman, mahal, para maging blooming kahit single, ay ito sinasabi ko, cut off what dims you. Ito yung mga negativity sa buhay. Mapatao man yan, habit, o kaya kung ano man yung iniisip mo, might as well tanggalin o bawasan. Pwede rin naman bawasan kung hindi talaga makat off. Diba? Kung sa tingin mo toxic yung tao, ay okay lang mawala siya sa buhay mo. Oo. Kung sa tingin mo yung habit na yon na pang-i-stalk sa ex mo o di kaya sa crush mong walang pag-asa sa'yo, ay talaga nga namang nakaka-stress sa'yo, tanggalin ang habit na yun. Tanggalin, i-let go. Kasi hindi lahat ng kailangan ay talaga nga namang ipinaglalaban. Diba? At ito naman, mahal, pangatlo't panghuli para maging blooming kahit single ka ay magkaroon ng nilolook forward. Lalo na tuwing weekend. Ito yung sinasabi ko sa inyo, 5 araw kayo nag-aaral, nagtatrabaho, kumakayod, nagda-drive, 'di ba? Yung weekend na yan, mahalaga yan. So dapat meron ka nilulook forward sa weekend na yan. Hindi yung kapag weekend, trabaho pa rin o di kaya tunganga, 'di ba? Might as well book a trip. Pwede ka naman mag-book, 'di ba? Yung mga goals na yan, bagong skill. Pwede ka rin naman mag-book ng papuntang ibang bansa or domestic flight. Ito na yung sign mo, kung nakikinig ka, i-book mo na yan. Diba? Pwede rin yung ako personally naniniwala ako dito. Ako nag-add to cart ako, tapos kapag darating na sila, something na nilolook forward ko. Minsan nga, mahal, to the point na willing na akong iwan ng aking bag, makuha ko lang yung parcel ko. So ganon, para mag-bloom ka, kung single ka man, might as well have something or someone na talaga nga naman ilo-look forward mo on a weekend. Or i-look forward mo moving forward or certain date. Diba? Plan it ahead. Para meron kang motivation, meron pampainit ng inyong puso, 'di ba? Para kiligin. Minsan hindi naman tao ang nagpapakilig eh. Minsan yung mga material, pero kay Kim Chino, pera po. Huy! Shoutout muna natin yung bus driver at konduktor ng John Car Transport papuntang Loton. Shoutout sa inyo, mga pogi. Anyway, mahal, maraming salamat. Ako'y sisibat na. Huwag kayong mag-alala. Susunod na po sa akin sina Rocky Terra at Titangelo sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number